So, ito na mga mams. Nabuo na siya. Nahingi akong crotons. Oh my God. Crotons. It's my birthday. Hello everyone. It's a beautiful Sunday morning. Hello 2021. This is the first vlog natin for this year. And I am so happy kasi it's another year, another chance, another beginning. So for today's vlog, ipapakita ko na sa inyo ang ating ongoing project, ng ating garden. Ayan, magsisimulan tayo mga mams. Ito na talaga, maaasikaso na natin to kasi nung past year, nung December last year, hindi ko siya naasikaso kasi nagpagawa tayo ng ating, may mga renovation tayong ginawa sa ating bahay. Nagpa-renovate tayo ng CR tsaka ng ating tiles. So now, it is the perfect time para simulan na ang ating project. Ayan, ipapakita ko sa inyo yung initial development ng ating garden. Ayan, tara, samahan niyo ako. So, eto na, nagsimula na silang maghukay ng pundasyon. Ayan. And later today, pupunta na ako ng, meron na pala sila nilagay na ito. Ayan. Tapos ito, lalagyan natin ng screen. Parang greenhouse, kemi-kemi siya. Bumili na ako ng garden screen, ayun. Pero kulang pa yan. And ito, nag-ipon ako ng mga ganito para sa ating iba pang pagtataniman. And yun, update tayo sa, may natirang may naligaw na alugbati, lipat kita mamaya. May mga alugbati na dyan ng mga seedlings. Ay, ang taba ng kalabasa. Naligaw lang doon na buto. Ito guys, ginawa ko tong compost dati. Hindi ko lang na siya naasikaso. Kaya ang ganda ng kanyang dahon. Ito yung mga okra natin dati na pinagtatanim. Yan yung kalabasa. And yun ang ampalaya. Malaki na sila ang ampalaya. Zoom natin. Ayan, trailing na siya. So, lalabas ako today. Mamimili tayo ng mga materyales pa para makompleto na natin itong ating garden at makapagsimula na tayo magtanim. So, ayan, kararating ko lang galing sa hardware. Ayan, buti may mga bukas pang hardware ngayon kahit linggo. Papayat ako na sa yung mga pinamili ko, pero kulang pa rin ako. Kulang pa rin ako na yung parang chicken wire ba ang tawag din sa green na pang cover natin sa harapan para mas matibay siya. Hindi siya mapasok ng mga pusang gala at mga daga. So, ito na ang pinamili ko. Ayan na. Hindi rin pala biro yung presyo ng mga mams. May kamahalan din pala. And share ko lang, yung kukunin, yung pondo nito, yung gagastusin ko dito sa ginagawa kong garden is galing doon sa mga pinagbentahan ko ng halaman. So, yun mga mams. Ang saya lang kasi yung hobby ko before, na pagkakitaan ko na at na-expand ko na siya. Ito kasi, multi-purpose tong garden na to. Vegetable garden at kung hindi na ako pwede maghalaman doon sa pinagpupwestuhan ko ngayon kasi nakilagay lang tayo doon, lilipat ko dito sa area na to. Yun, excited na ako. Eto na, simula na. Ito yung magiging pintuan. Ito yung pinakang Ay, hi! Mga ilang araw pa. Nakakabit ang bubong pero kulang pa rin. Isa pang 5 meter na net. Ayun na. Tama lang kuya yung 5 metro, no? 5 metro. Dyan. At iba naman dito. Oo. Ay, kaya pala no, kahit yung lang, no? Yung 4. Ilan ba to? Binili mo? 5 metro. Metrohan mo mula doon kay Jhing na yun. Hindi, yung sa kuya, yung chicken wire. Kasi nandoon, yung 4 na metro lang. Kaya ba, ipagtigitin sila nito, No, hindi na ako magdodoble kuya, no? Oo, dito lang. Isang ganun lang, isang mahabang ganun. Itatahi mo na lang dyan, no? Ang tawag kaya. Yung pang-isda, ang tawag doon? Parang fish, yung nylon? Nylon ang tawag doon. Nylon. Tansi. Tansi. Ayan. Na. Ito na lang, palalaki na natin, tapos silulusot natin to sa taas. Ang galing-galing naman. Good morning, guys. It's my birthday. January 11. And today is my birthday. 35 years old na ako. And susubukan natin mag-jogging today. Para maiba naman. Samahan niyo ako.
samahan niyo pala kami. Dalawa kami ni Jomel. Kami ay magja-jogging sa Southwoods. And yeah, pasyal-pasyal muna tayo doon. Sagap tayo ng sariwang hangin. Kasi sobrang lamig. Sobrang lamig ngayon. Grabe. Ang lamig. So yan, tara. Alis na tayo. We're here na. Ang daming tao. Grabe, ang lamig. Tapos ang daming tao. Yung lugar na to, dati-rati, kung nanonood kayo ng mga dati kong videos, hindi pa ganun kadami ang tao. But now, para siyang syudad. Syudad na siya. Busy ang mga tao, napakadami na. Masyado nang alive na alive yung lugar. Alive na alive yung lugar. Ayan o, ang dami na nagja-jogging. You know the reason why? What? I don't know. Daming tao na. Ayan, jogging. Lakad-lakad lang pala, di jogging. Lakad-lakad lang. Tapos meron na access road ng 1-6 doon. Galing. Dati, 5, 6 lang. Oo, ngayon ang daming tao. Grabe, nakakaloka. Kalain mo yan. Hi! Tapos ay kunwaring jogging namin. Pinagpawisan siya. Kunwaring jogging, tapos na. So ngayon, mag-Starbucks kami. Pagbigyan na ako mga mams, pero tayo ka naman. Starbucks lang? Starbucks! Huwag ka maingay. Starbucks lang sinabi ko, yun lang declared. Paparapapap! Ngayon, papakita ko sa inyo yung development sa lugar na to kasi may bago dito. Kailan ba nag-start to, Daddy? Yung terminal dito? Lockdown. Anong lockdown? Kalagitnaan ng lockdown. Siguro mga September. Ayan. October. May mga terminals dito, guys. Yung mga point-to-point ba to? Hindi naman, no? Point to point yan. Point-to-point buses papuntang Ayala, Market, at saka Lucena ba? Hindi, yung drop point ng San Pablo, Laguna. Pick up point o drop? Drop and pick up point. Drop and pick up, San Pablo, Laguna. Kaya papakita ko sa inyo. Ayan, yun yung terminal. Ayan, yung mga buses na yan, may kanya-kanya silang ruta. Kagaya nito, San Pablo ito, iba palabas. May iba doon, Market, tsaka Ayala. So, mas madali na yung pagbiyahe mula dito sa south, papuntang north, tsaka San Pablo. Tatlo lang ba? Tatlo lang yung ano? Tatlong ruta lang. Alam ko, dito ako nakapagpalagay ng LA, California. Set! Southwoods Mall, the Lifestyle Mall. Hindi ka kasali. So yun guys, sinatuloy namin Starbucks kasi naisip ko, mahal na Starbucks. And di mamahilig sa Starbucks. Nag-McDonald's na lang kami. May kape din naman sa McDonald's yun. Masarap din naman yun. Ito aking breakfast. Breakfast ng birthday girl. Matagal ko ng pangarap na blueberry cheesecake, chicken, and pancake. And then syempre ang coffee. Social distancing. Dab. Social distancing. Brewed coffee lang tayo. No sugar, no cream. Dala yan. Uwi natin to. Pati ito, uwi natin to. So yun guys. Few hours after na kami mag-jogging, ngayon ako nag-vlog kasi nakakapagod pala. Hindi bago yung katawan ko. Tagal na kasi yung last ka na jogging. Yung mga taon na yata. 1 year na no, Dad? Last na nag-jogging ako doon sa Southwoods. Ang initial plan namin is mag-Starbucks. Na uwi kami sa pagma-McDonald's kasi hindi ko talaga trip ang ano eh. Basta. Parang, alam mo yung pag-iisipin mo, ang mahal-mahal naman Starbucks, isang coffee is 200 pesos. Si Hansel lang binili namin ng Starbucks. Pero, nakahingi ako ng ground coffee, yung used ground coffee nila. Remember before, yung parang vlogmas, isa sa mga vlogmas ko, mayroon akong hinahinging parang free ground coffee sa Starbucks na pinamimigay talaga nila para sa mga nag-garden. Tapos kanina sabi ko, meron kayong ano, pahingi ako ng ground coffee nyo. Sige ba meron, dalhin nyo po lahat. Sabi ko, sige, kaya ko naman siguro yan. Akala ko yung mga ano lang, konti lang, kasi simula pa lang ng araw. Hindi guys, ang dami na binigay sa akin. Makita ko sa inyo. Yan, ganyan siya kadami. Yan, tuwang-tuwa ako. Yan kadami binigay sa akin. Siguro man naibon na to kagabi. Ayan. Masaya naman ng mga halaman ko. Lalagyan natin to sa ating garden. Yung parang pag nag-start tayo magtanim ng gulay. Yan, haluan natin ng iba pa kasi medyo ano pa to eh. May acid pa to ng konti. Acidic pa siya. So, yun.
mag-greenhouse update lang tayo. Pipinturahan natin yung itong mga kahoy para hindi siya mabulok agad sa ulan, araw, ulan, init. Pipinturahan natin ng chocolate brown. Yan. Mali nga dapat napinturahan pala siya bago lagyan ng net, naikabit na yung net. So, we will do our best na mapinturahan yung mga visible parts na hindi kakapitan ng nets. Yan. Tapos bumili ako ng additional na garden net kasi kulangin tayo. Yan, so by tomorrow, I guess tapos na siya. Makakapag-start na tayo ng tanim. Eto guys, may nahingi akong crotons. Oh my God, crotons. Tapos yung may dalawang variety ng mayana ko nahingi dun sa may main road. Kapalitan ko na lang mayana ko dyan na wala siya. Tapos dalawang crotons. Hi! I'm so kilig. Yan o, mamaya itatanim ko siya pag medyo hindi na ganun kainit ang araw. Binabad ko muna sa water. Kasi ito, ang ganda-ganda nila kulot. Mga kulot-kulot. Mamaya itanim ko kayo. Hi guys, mag-update na ating greenhouse. Malapit na siya sa katotohanan. Ayan na, may forma na siya. Ayan na. Malapit na, pinto na lang. Pasok tayo sa loob. Ayan. Pako ah. Saan ang pako? Ito dito sa Ito na. Ito pala ratilis. Ano lang siya, dito lang siya, tapos iti-trim na lang natin para hindi siya masyadong lumaki. So parang ano natin siya, kukontrol lang natin yung paglaki niya. Ayan, magtatanim na lang tayo dito. Ang mataba kong kalabasa. I-update ko nga pala kayo guys, ang ating ampalaya ay namulaklak na. Ayan, may bulaklak na siya. So, papatabain na natin tong lupa niya dito. Lalagyan natin ng mga compost dyan para gumanda yung mga dahon nila at lumaki yung kanilang stem. Yan, pagagapangin natin siya dito. Yan. Tapos gagawin din natin ng trellis pag malaki. Siguro hanggang doon na. Pagagapangin natin hanggang doon, sa dulo doon. Kaka-excite! So, ito na mga moms! Nabuo na siya! So, bibisagrahan na lang itong pinto. Itong pinakang door niya. Ito. Yan ang loob niya. Tapos na siya. And dito, bala ko magtanim ng mayana sa mga gilid para may color siya. Yan sa loob ang mga gulay. So, happy pa na tayo mag-start, magtanim. Magbubungkal na tayo ng ating lupa. So, starting tomorrow, magsisimula tayo ating journey ng pagtatanim. Samahan niyo ako sa ating mahaba-habang journey na to, ng ating urban planting, urban gardening. And I hope hindi kayo magsawa sa araw-araw na pag-update ko ng garden na ito. Ang saya-saya ko, mga moms! This is it! Ang galing! Ayan!